Sige. Ayun, no. Hey. Ayun, no. Hi ka sa vlog. Hi guys. Hi guys. Guyol ka sa video ka. May guyo ra. So yung mga kaduski, matagal pa to mga kaduski. Mga ilang oras ba to? Ay, malapit na. Ayan si ma'am. Oras pa to. Nakikihila rin si ma'am. Mga isang oras pa? So yung last na punta natin dito mga kaduski, walang ganito kasi maalon, no? Kahapon. Ang tumingaran nyo, ma'am? Vilma. Ma'am Vilma, si Ma'am Vilma. Ilang oras yan, ma'am? 3 oras kami Maghihila. maghihila. Pero ngayon wala nang yun. 3 oras malapit. Gigilid ka. Oh, so ano yun? Madaling araw dinala dun sa mga 5, ganyan. oh, ganun. So yung mga Namin yung pusit. pusit ang ngayon. Pusit. Yung dilis. Dilis. Purilis, ganyan. Espada. Espada, oh. Ikaw, brother, anong pangalan mo? Jericho po. Jericho. Mag-shoutout ka. Shout out po. So, Subukan mo, subukan mo. Yung sa dulo. Akin na to. Oh. Alisin mo yung, alisin mo yung nasa mo. Yan. Bula manaya. Mabigat din pala mga kadinski. Pero marami rin kaya pero humihinaw. Ilan eh. Sabi nila. Taga saan kayo? Diyan po sa kasuning ko. Ano ang pangalan niya? Jericho. Jericho. Vidal. Mga girlfriend ni Jericho. Punta na kayo dito. Makakuha kayo ng isda. Libre. Libre. So yung mga kaduski, pagka nandito ka na sa bandang dulo, Lilipat-lipat. lilipat ka dun uli sa harapan. Mabigat siya pero pagsama-sama, magaan lang. Ay siguro, para ka lang yung nga lang, abutin rin pala ng 3 oras. Ano kaya? Ayos. Ayos. So yun mga kaduski,
Medyo matagal ba to? Tingnan mo si anong pangalan mo? Tyron, si Tyron para lang naglalaro. So mga Dulski, isang oras pa raw o isang kalahating oras. So balik na lang tayo, walking muna tayo. Let's go! A few moments later. Ayun o. So what's up mga Kadulski? Natapos na tayo mag-walking. Naka 30 minutes tayo mga Kadulski. So nandito na tayo ulit sa may lumabas na yung ano niya, yung net niya. Pero sa tingin ko matagal-tagal pa to eh. Kasi sobrang laki nito mga Kadulski. Pero antayin na rin natin kasi andito na rin lang tayo para makita natin kung anong mga huli nila. So bago yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe to our channel Adventures of Dulski. Paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo mga Kadulski. Meanwhile, Malapit na mga Kadulski. Kita nyo, marami na rin nag-aabang, mga bibili, mga manunood. So yun, hintayin na natin dito mga Kadulski. Ayan o, sobrang lapit na nyan mga Kadulski. Nakikita nyo yung itim na bola dun. Yun na yung ano. Dito nag-aantay na sila. Ayan na si ate. Ayan na si Justin ba yung pangalan niya. Ayan, kabilaan niya mga Kadulski. So hintayin natin mga Kadulski kung anong mahuli nila. Let's go! Wala pang ano. Wala pang Hindi pa kami grabe. Kita nyo naman mga Kadulski, wala pa raw silang almusal dito. Kaya saludo tayo sa mga fishermen natin, sa mga sakripisyo nila. Kaya yung mga bumibili dyan, huwag masyadong matawan para makatulong tayo sa kanila. Kadulski, meron ng mga nakikitang mga maliliit na isda oh. Ayan oh, mga dilis. Ayan oh. Dito tayo mga Kadulski. Sana maraming huli para ano, sulit. Ini ang kakalago yung ako ni. Dilis. Dilis oh. Di man sa wala, balo. Pwede yan, libre yan mga Kadulski. Fresh from the farm yan, sarap yan mga Kadulski. Yan oh.
Wala pating. Wala pating. So yun mga kadudski, sabi ko sa inyo, pwedeng manghuli. Pwedeng may tubig. Pwedeng kumuha ng mga maliliit, mga bilis. So yun yung huli nandun, banda ron. Sa bulsa, oh. Si kuya. Pangalan nyo kuya? Ang tingaran nyo? Eduardo. Si Eduardo. Tatay Eduardo Quintanilla. Sila yung may-ari ng Kalutor. Ay, hindi pa. May ganit din rin kami doon. Doon sa kabila. Malakas pa ngayon, no? Sir. Dito si Sir, oh. Nagulit kami. Ayun na yung huli. Wala po ispada na ito, no? Ayun, yung ispada, oh. Wow, fresh from the farm. Tigat lang kuya. May bima naman yun. Basta Saludo lang. Asali ba? Dini. may digaton may. May digaton may sa pangalan nyo. Hindi man. Ano digaton? May May mananakot ikinda. na Digaton. Hindi ko, okay. Okay, ang huli. So yun, sabi ni Jericho, okay naman daw yung huli. Marami rin. Tingnan natin doon sa kabila. Malalaki. May ando ko tayo manipis. So yun mga kadunski, yan ang huli nila. Oh. So pwede ka mamili dito kasi direkta mas mura. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo mga kadudski. So thank you for watching mga kadudski. Till my next vlog. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi tayo mga kadudski. Siyempre, bawal pa rin ang tamad. Peace dudes.